Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back dito sa ating channel. Ang video na to ay tungkol sa PLDT Famload Video at Video Plus promos. Una ay ang bagong Famload Video 199. Famload Video 599. Famload Video 999. Famload Video 1499. At ito naman ang Famload Video Plus 199. Famload Video Plus 599. Famload Video Plus 999. Famload Video Plus 1499. At ito yung options para mag-register sa mga promo na ito. Pwede kayong mag-register via retailer, via myPLDT Smart App at iba pang loading channels na available sa lugar nyo. Para maging updated sa mga bagong internet promos, huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe dito sa ating channel. Salamat, peace out!